What's up mga bay? Here we are again, our new vlog. So mga bay, dito na naman kami sa Calawag para mag-relax at mag-enjoy at lumanghap ng sariwang hangin. Yun. So kami tamang lakad, sila tamang sakay lang. Kasi gaya ng nasabi ko nung last vlog ko na meron tayong pupuntahan. Hi, Mr. Donnie. Check out! May pupuntahan tayong isang napakagandang beach. At meron din doon so ang makikita sa beach na yun mga katropa, mga bay, ay isang napakaliit na island o parang napaka-virgin na island, no? So sa maliit lang talaga siya pero medyo na-develop na siya. Meron na rin siyang mga cottage, so may paliguran na rin. Tapos dun sa beach na yun, siguro mga patanghali, lumalabas na yung sandbar. So isa sa mga pinakamahabang sandbar na matatagpuan mo dito sa Pilipinas. So dito lang yan sa Calawag, Quezon. So yun, tamang lakad muna kami. So bago yan mga katropa, bago tayo magpatuloy sa ating vlog, intro muna tayo. Yun mga bay, so we are here na sa pinaka final point natin, yung sandbar at tinatawag na Pulong Pasig. So ayun na mga bay, napakagandang dagat. So maya mas lulutang pa yung sandbar. Ayan pa lang siya, oh. Pagka bumabaw na yung tubig o nag-low tide na, lalabas na yan hanggang doon sa isla na yun. So napakahaba niya talaga mga bay. Sarap ba, no? Yan. So it's time to enjoy mga bay, mga tropa. So mga katropa, mamaya hahanap tayo ng makakausap natin na sanay dito, kung paano pumunta dito, kung magkano ang budget na kailangan mo, kung magkano yung renta, yun. At kung ano ang kailangan mo para makarating dito. Mamaya pag-usapan natin at magtatanong tayo na talagang mga tiga rito. So ayun mga bay, it's time to enjoy. Dito sa kinatatayuan ko hanggang doon sa island na yun, dito magsisimula yung sandbar. So yung doon banda lumitaw na yung sandbar. So yun, napakagandang lugar at napaka-init, tapos napaka-good ng mga tao dito, mga namamasyal at yung nagpapasal sa inyo. Bay, dapat pupunta pa tayo dun sa island o yung Pulong Pasig kung tawagin. Parang hindi na ata kami pupunta dahil dito pa lang sa sandbar, sa paghihintay na lumitaw na, ubos na ang aming buong maghapon. Dito pa lang enjoy na.
So, kung hindi man tayo makarating doon, next time, pupunta tayo doon para ipakita sa inyo. So, ang napakita ko pa lang ay itong mismong sandbar lang. Wala pa yung pinaka-island na sinasabi ko na iilan pa lang ang nakakapunta at nakakaalam. So, although ito naman ay lumalabas na sa social media o nakikita na rin sa TV o yun, dahil may mga ilang sikat na artista na rin ang nagpupunta dito. So, yun. Bale, gahanap na lang muna tayo ng makakausap para mapagtanungan natin kung magkano ang kailangan natin budget, kung paano magpunta dito, paano mag-set up para mag-tour dito at masilayan at masubukan at ma-experience yung ganda ng Pulong Pasig, no? So, anyway mga katropa, balikan ko kayo mamaya pagka meron na tayo makakausap sa about dito sa Pulong Pasig, no? So ayun mga katropa, dito na lang muna.